Ayan na guys, luto na yung ating niluto na ginisang sayote. So, don't forget to like our videos guys. Subscribe sa ating channel, and then share na rin po natin yung video natin sa mga kasama po natin. So, yun guys, maraming salamat sa panonood ng ating bagong niluto ginisang sayote. Hey guys, welcome to Migis TV. So sa ngayon guys, may bago tayong recipe or menu, which is luluto po tayo ng ginisang sayote. Ayan. So ito yung mga ingredients natin guys, which is yung number 1 sayote, sliced pork meat, pepper, garlic, onion, seasonings, fish sauce, which is PATIS, cooking oil. So yan yung mga ingredients natin guys para sa ginisang sayote. So tara na guys, umpisa na po nating magluto. And before that guys, don't forget to like ng ating video, subscribe sa ating channel, and then share na rin po natin sa mga kasamahan natin para matuto rin po sila magluto ng ginisang sayote. Okay guys, tara na. And guys, so start na natin yung pagluluto po natin. Ang gagawin po natin guys, igigisa muna natin yung mga seasonings at saka yung karne. So painit muna natin yung kawali. And then lagyan na po natin yung ating cooking oil. Once na mainit na yung mantika natin guys, okay, mainit na yung mantika, ilalagay na po natin yung ating bawang. Sunod na natin yung ating sibuyas. Once na naging luminous na yung sibuyas, sunod na natin yung karne ng baboy. So, halu-haluin lang po natin yung baboy hanggang sa lumambot po yung karne. At saka maging golden brown na rin po yung karne. So guys, kung gusto nilang haluan ng kamatis yung ating ginisang sayote, pwede rin po. Hindi ko siya nilagyan ng kamatis kasi once na meron siyang kamatis, madaling mapanis yung ginisang sayote. So para mas maging tasty siya, pwede naman siya lagyan ng kamatis. Pero sa akin, hindi ko na siya nilagyan kasi para at least tumagal yung lifespan ng ginisa. Pwede pa siya hanggang mamayang gabi. Kasi kung may kamatis na po siya, good for serving lang siya within this meal time. Lagyan na po natin guys yung pepper.
natin yung patis guys, yung fish sauce. Fish sauce pala. Para kumapit sa baboy yung lasa. Seasonings. More seasonings. Yung una ko lagi guys yung seasonings na ihalo sa karne para at least kumapit yung lasa, yung seasonings kumapit sa karne, lahat ng ingredients. After nito guys, lalagay na po natin yung ating ganyan guys, yung ating sayote. Once na luminous na yung sayote guys, ibig sabihin na po siya. So, pwede na guys. Pwede natin siyang patayin. Ayan na guys. Luto na yung ating niluto na ginisang sayote. So, don't forget to like our videos guys. Subscribe sa ating channel. And then, share na rin po natin yung video natin sa mga kasama po natin. So, yun guys, maraming salamat sa panonood ng ating bagong minutong ginisang sayote.